Hi guys, it's Rain. Ang lakas ng boses ko. So, andito lang. Ay, wow, ang ganda. White Christmas. Wait lang, ang labo. Ayaw talaga mag-focus. So, yun, andito na po kami sa all day, all home, and all stuff. Basta all. Ito yun. Ang ganda. Gusto ko yung ganyang ano. Yung ano, na mesa. Hindi shelves. Ay, wow. Modern. So, ito po yung dating Shopwise na ni-renovate. Tapos ginawang all home, excuse me. Yan. Wow. Anong gusto ng bata? Saan mo naman itatamba? Sa labas. Wow. Look at that. Ang ganda. So, yun. Andito na nga kami. Pero ang ganda dito, guys. Kung kaya niyo puntahan, punta kayo dito. Ayo yung ano, naalala mo yung pag nagpa-park tayo, yung ganyan. No? Yung sa parking. Sa parking natin. Oh, nilagyan lang ng tiles. Wait, oh my God. Oh. Galaxy J7 Plus. Okay. Ang ganda sana kung ganito yung tiles natin, oh. Ito po may mga gadgets. Oo nga. Wow. Ito. X-Power and Max. Wow. Ito, Tito Mike, oh. Kung gusto mo matay, may gumagana. Ang liit. iPhone 10 yan. Bakit? Tingnan mo yung iPhone 10 ang liit. Pero 5.8 na yung screen niya. Ang liit. Look, ah. Ano ba? Bibigyan ka ba? Comment down below, bibilhin ba daw? iPhone. Baka pwede naman mag-parade po ng iPhone 5S. Paparide. Glass, nakakatakot ko lang nahulog. Paparide na naman ako. Hindi pa nga bayad yung... Ay, hindi. Bayad naman na ako. Bayad na po ako. Ano to? Ah! Ang ganda pang vlog. Ang ganda, guys. Yung alin. Tapos iwalay pa tong AirPods. Oo. Ayun, ang dami na. On this page, Ngayon, di ba yung you see upgraded a little version girl ng top giggling at a natin? hippopotamus. Ano ba yan? I wonder why. Ay, hindi. Top A yan eh. Luma pa yan. Kaya mura. Ayun. Grabe, bininyagan. JBL kasi. Ay, may bago pala ako setup ng vlog eh. Sana lang hindi mahulog. Hindi ko naman kailangan ng TV. Ibibigay na. Sino magbibigay? May bibigay? Kalama mo. Kala ko bibili. TV, hindi nga ako nakakanood na ng TV. Ilang buwan. Ay, social, oh. Harman Kardon yung speaker niya. Harman Kardon gumawa ng JBL. Pang work. Ano kaya yung lubog? Nakaganon. Naka-focus pa ba ito kamay? Oo. Yeah. Very good. Konti lang tao. Kami lang tao dito. Lol. Okay na yun yung ginawa niya ng manto. At least hindi sila yung membership something. Meron din. Meron. Pang-member na tao. Meron ba?
Hindi siya yung katulad na membership katulad sa SNR. At saka yung ano, Landers. Speaking of Landers, bukas na yata yung Landers. Kasi di ba nakita mo may ginagawang building sa harap. Nasa looban siya. Ay, ang bilis oh. Buti na lang malamig. Gusto ko na dito malamig. Kumpara din sa... Ang ganda naman sa... Maganda sa ground floor, paano pa sa second floor? Andito lahat ng tao doon. Bango. Basta ako yung galing mo sa grocery. Oh. Ay, ang ganda oh. Oh. 6 minutes na. Ilan minutes na lang? 4 minutes pa bago maubos siya. Welcome. Oh, nakalagay naman fair price. Ah. Wow. Ganda dito. Ganda. Hello. Hello, smokes. Sosyalan na nga siya eh. Yes. So, ikakat ko muna to para makapag-montage ako dito sa all day. And yun. Kaya nga montage eh. So yun, kakat ko muna to. And bye-bye. If you want
Hi guys, it's Wayne. So, yon. Ayan, nag-record na din sa wakas. Kanina pa ako nagsasalita dito na wala na-record, nakakabalas na. So, yon. And kakagaling lang po namin sa all day. Pang ilang sabi ko na to, my God. Ano kami? Sawang-sawa na yung mga kasama ko. Diyos ko naman kasi. So, yun, kakagalingan lang po namin sa All Day Supermarket. Siya po yung dating Shopwise sa Libis. Ngayon ay isa na siyang ganap na All Day Supermarket. Nirenovate na siya, pero mabilis yung renovation nila. Parang close yun, parang April. So, months lang naman. And sobrang malaki yung naging improvement niya. Lumawak siya. And yung All Day Supermarket ay isa siya, one-stop shop siya ng mga kailangan nyo for house, kitchen, and kung saan-saan pa. Nandun na po lahat. Groceries and stuff. And yun. Sana nagustuhan nyo tong vlog na to sa pagdadakdak ko dito ng walang kakabanas tong outro na to. Pang ilang take na to, pang 5th na to. Yun, and kung... Excuse me! Outro! Maruba. So yun, if you like this video, Kinabag mo Bayan! Kakahiya. So yun, if you like this video, share it to your friends. Comment down below kung ilan yung nakain ko dahil sa pag-burp ko. At kung ano yung huli kong kinain. So, para seryoso. Comment down below kung ano pa pong gusto nyong gawin namin ng mga friends ko. And kung ano pa pong challenges or challenge na pwede kong gawin. Or challenge. And comment nyo din honestly kung ano pa pong pwede kong i-improve sa aking vlog. And subscribe to my channel for more videos and vlogs. And Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat, sa mga 29 subscribers ko. Wow. Sana dumami pa tayo next year, guys. Tiwala lang. So, yon, and I will see you guys in the next vlog. Bagong vlog ko ay nasa description. Sana magustuhan nyo. And yon, and bye-bye!